Grabe guys. Sobrang na-overwhelm naman dito ngayon sa Ilocos, Norte. Kaya sana pagkatapos, meron ako itatanong sa inyo lahat. Meron ba dito sa inyo mga pumunta ngayong gabi? Na may mga dinadala. Meron ba? Meron ba? Meron ba dito sa inyo? Yung mga tao na nagpapaka-hashtag strong na lang. Pero hindi naman naman nila kaya. Alam nyo, kahit paulit-ulit namin itong sinasabi sa amin ng Diyos, iba pa rin palagi. Kaya gusto namin sabihin na isa sa mga pinakamamahal namin sa ating mga Pinoy. Yung ugali na habang lalo tayong nasasaktan, habang lalo tayong nahihirapan, lalo tayong lumalaban. At kung isa ka na sa mga tao na feeling mo mag-isa ka, gusto lang namin sabihin sa'yo na hindi ka naman talaga mag-isa. Nasa totoo lang, never ka namang nag-isa sa mundo. Sa darating ang mga salita. John, I love you! Na gagaling sa aming dalawa. Lumisan ka, wag naman sana.